Hello mga loves! Welcome back to my channel. Today ay gagawa tayo ng pasta flora na may figs marmalade. So, let's go! Samahan niyo po ako. Yan, sa isang malinis na bowl, i-prepare natin ang ating 2.5 cups na flour. Lagyan natin ng 1 kutsarang baking powder at 1/2 cup sugar, brown sugar. 2 itlog. Ayan, batilin lang po natin. At lagyan natin ng 1/3 cup na cooking oil. Ngayon, hahaluin natin lahat ng ingredients. Hahaluin natin ng maigi para ito lahat ay magsama-sama ng bongga. At pagkatapos nating haluin, ilagay natin ang ating 1 basong margarine or butter. Soft butter. At hahaluin natin ulit ng maigi hanggang sa maporma natin ang ating tinapay. Ngayon naman po, naporma na natin ang ating tinapay. Kumuha tayo ng plastic, balutin natin at ilagay natin sa ref. Hayaan natin ng mga kalahating oras. Ayan po ang purpose natin kung bakit natin ilagay sa ref. Para po magiging mas maganda yung resulta ng ating tinapay. So, ayan na po, nakapagpahinga ng kalahating oras ang ating tinapay. Ngayon naman po, magtabi tayo ng kaunti para sa ating pinaka-top mamaya. I-decorate natin. Ayan. Ngayon naman, ang gagawin natin, i-form natin ang ating tinapay into round shape. Depende po sa inyo kung ano po ang shape na gusto nyo. Pwede namang rectangle or any na meron kayo. Ayan po ang aking ginawa. Kumuha po ako ng 1 baso. Ayan, para mas mabilis ko siyang i-form. I-level ko siya sa shape ng aking baking pan. Ayan. Madali lang po siya dahil yung dough natin nakapagpahinga po siya sa ref ng kalahating oras. So, lumambot siya. Ayan po. At kumuha din ako ng tinidor. Ang purpose po niyan ay para mas mag-absorb yung ating marmalade sa loob ng tinapay. Ayan, ganyan lang po. Ayan, kumuha tayo ng 1 basong marmalade. Figs marmalade. Actually, figs marmalade yung nilagay ko. Depende po kung anong meron kayo. Pwede kayo maglagay ng strawberry or kahit anong marmalade na meron kayo. Basta i-balance lang. At ito na yung itinabi natin kanina na pang-decorate natin sa top. So, ang gagawin po natin, i-form natin. Lagyan natin ng flour. At pagkatapos niyan, hihiwain natin ng pahaba. So, mag-add lang ng flour para hindi ito didikit.
At hiwain lang natin ng pahaba. Kaganyan lang. Ayan, napakasimple lang po ng ating tinapay. At ilagay natin sa ibabaw ng marmalade. Ayan. And then, i-alternate lang natin ang paglagay para mas mag-attract ang ating tinapay sa ibabaw ng ating marmalade. Ayan na po ang ating pasta flora. Ayan, kukuha po tayo ng tinidor. Ayan, iganyan lang po natin sa gilid ng ating tinapay. Ngayon naman, pahiran natin ng isang buong itlog ang ibabaw ng ating tinapay. Ayan, ganyan lang po. Ang purpose natin ay para hindi po masunog agad ang ating tinapay kapag nasa loob na ito ng oven. Ready na po ang ating tinapay. So, i-bake natin siya for 160 degree. Medium heat lang po tayo for 30 to 45 minutes. Ayan na po ang ating pasta flora. Ayan. Mukha po siyang sunog. Pero hindi po yan sa sunog. Sa camera ko po lang yan. Char. Mukhang ang sarap ng aking tinapay, char. Charot. Ayan, ganyan lang po kasample ang aking recipe. At kung ikaw pa po ay bago sa aking channel, huwag po kalimutan, kalimbangin ang aking bahay. Thank you for watching.